Walang hindi makakatanggi sa chicharon. Almost lahat paborito yan. Pwedeng umagahan, tanghalian, hapunan, pulutan, merienda. Lahat paborito ng Pinoy yan. Pag natikman nyo yung aming chicken feet, makakain pati buto. Kumbaga, melt in your mouth. Walang halong biro. Literal, plato na lang yung matitira. Walang maiiwang buto. Di ba po kadalasan may lechon Cebu, Laloma, sa Manila, kadalasan maraming lechon na nakikita. Dito po sa Nueva Ecija, hindi po kami nagpapahuli. Babalik-balikan niyo po ito dahil hanggang hapon po ito malutong pa. Ang inantala, ang ibig sabihin ng inantala is pag ginuha natin yung sariwang balat ng baboy, inaantala siya. So, ibig sabihin, matagal mo siyang niluluto. And then, right after that, hindi mo pa siya agad iluluto as chicharon. So, parang delaying the process. Parang merong stage na half-cook siya bago mo pa siya palutungin. Yung palutik naman, tawag sa amin dito sa Jaén, Nueva Ecija. Palutik is the process naman din na matagal mo siyang niluluto. Para siyang muna siyang nilulutik. Para siyang ilulutik ko yung balat. Ganyan. So, in time, parang nabago na siya. Palutik ang tawag. Ang kaibahan din sa amin palutik, yung parang may malinamnam na naiiwan sa bibig mo, parang burst in your mouth pag kinain mo yung chicharong palutik. Ang kaibahan kasi ng sa amin, chicharong palutik, unang-una, kung makikita nyo yung itsura ng aming chicharon, medyo maputi siya kasi iniingatan namin yung mantika namin na maluma. So, in short, yung mantika namin laging bago. So, ang chicharon namin, kung mapapansin nyo, premium cuts ang ginagamit namin. Bilog-bilog siya, hindi siya masyadong hinga. Kaya pag kinagat mo, medyo may dumidikit siya sa ipin na nagpapalinamnam sa kanya. Ang aasahan ng mga tao pag natikman yung chicharon namin, unang-una, quality at laging bagong luto. Yun ang lagi ko sinasabi. Pag nagde-deliver kami, lagi yung bagong luto. Sa morning, lahat niluluto, and then after lunch yan, tinatakbo na namin. Hindi kami nag-i-stock ng marami, and then pag i-order, kukuha lang kami nakuha. No, hindi. Lagi siyang bagong luto. And then malinamnam siya. Pamahalata naman yan sa lasa eh. Pag tinikman mo, yung talagang malinis at quality na chicharon. At syempre, ang kapartner ng chicharon, meron din kami dito specialty namin, tinatawag namin sukang atsara. So, kumpleto yan ng spices, hindi tinipid. Perfect kapartner yan ng chicharon natin. So, kahit hindi chicharon, kahit na anong ulam mo sa umagahan o merienda mo, sausaw mo sa sukang atsara namin, the best talaga. Ako si Angels. Ako ang may-ari ng Angels, Inantala at Chicharon na matatagpuan dito sa Sapang Jaén, Nueva Ecija. Nagsimula ang business namin way back 2013. So, more than a decade na kami. Naman ako ang kaalaman sa paggawa ng chicharon sa aking lola. So, nagsimula kami sa maliit na tindahan way back 2013. Siyempre, sa una, hindi napapansin. Ilang years din until nag-pandemic. So, nag-boom talaga siya online. Yun kasi ang uso that time. And then after nun, nung medyo natapos na yung pandemic, nung pwede nang mag-open lahat, so kumuha ulit kami ng store dito sa Jaén, and then yun, napatayo na namin yung factory namin. And then tuloy-tuloy na siya. Nag-open na kami sa resellers, nagda-drop and go na kami sa iba't ibang probinsya, nagpapadala na kami sa mga tawid dagat, sa mga iba't ibang probinsya dito, sa mga iba-ibang lalawigan. Marami na kaming distributor, reseller kung tawagin. Chicharon business ang naisip namin unang-una kasi walang hindi makakatanggi sa chicharon. Almost lahat paborito yan. Pwedeng umagahan, tanghalian, hapunan, pulutan, merienda. Lahat paborito ng Pinoy yan. So why not chicharon ng ano? Tsaka yan ang talagang minana ko sa lola ko, yung knowledge ng pagbibusiness. Tsaka isa to sa mga produkto ng Nueva Ecija. Kilala talaga ang Nueva Ecija dito sa chicharon.
inantala po natin as of now, ang may laman ay 800 per kilo. Ang balat naman ay 750. So sa mga gusto lang makatikim, pwede tayong mag-half or mag 1/4. Pero sa shipping natin, minimum tayo ng 1 kilo. Sa mga hindi pa nakakatikim, sa mga gustong dumayo, located kami dito sa Purok 2, sa Panghaen, Nueva Ecija. Malapit lang kami sa Producers Bank. Pwede nyo rin i-search sa Google Map, Angels, Inantala, and Chicharon. Thank you! Ako si Ivan Javier, may-ari ng bahay ng mga Teban, na matatagpuan dito sa Gabaldon, Nueva Ecija. Nagsimula kami noong 2016. Naisipan ko na magtayo ng restaurant dito sa bayan ng Gabaldon. At dahil bibihira lang ang kainan dito sa Gabaldon, at yun na din ang naisipan kong maging hanap buhay namin. Nakilala kami sa Crispy Chicken Pit na kain pati buto. Kami talaga ang original naka-imbento ng chicken pit na kain pati buto. Naisipan ko yung chicken pit na lutuin kasi may natikman ako na recipe rin na chicken pit na malambot pero hindi nakakain yung buto. Ayun, naisipan ko, nagustuhan ko siya at naisipan ko na gumawa ng kakaiba para sa chicken pit. Naisipan ko nga na palambutin pati buto. Pag natikman nyo yung aming chicken pit, makakain pati buto. Kumbaga, melt in your mouth. Walang halong biro. Pag umorder kayo dito sa bahay ng Manteba ng chicken pit, literal, plato na lang yung matitira. Walang maiiwang buto. Ang isang order ng chicken pit ay 200 pesos, 12 to 15 pieces. Meron din kami nakabilao. Nagsisimula sa extra small, small, medium, and large. Maraming salamat sa mga tumatangkilik sa aming produkto dito sa bahay ng Manteba. Sa mga hindi pa nakakatikim ng aming crispy chicken pit, try nyo po at sigurado mag-i-enjoy kayo. Dito po kami matatagpuan sa South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. Ako po si Mabel de la Cruz, ang nagmamanage ng Ponseng Lechon San Leonardo. Ang Ponseng Lechon po ay nag-start noong 2000, doon po sa Cabanatuan. Sa Sumakap Este po, doon po nag-start yung Ponseng na nakilala po kami doon. Kaya dito po, pinapakilala rin po namin dito sa San Leonardo. Yung sa Ponseng Lechon po kasi, kaya po kami nakilala, yung pagluto po kasi crispy po siya, doon po siya nakilala. Tapos, ala naman po kami nilalagay na palaman, pero minamake sure po namin yung lasa is nandun po. Tapos, yung balat po, tsaka yung luto, doon po kami nakilala, tsaka sa sarsa po. Yun po yung nagdadala sa lechon din po, yung sarsa yun. Di ba po kadalasan may lechon Cebu, Laloma, sa Manila, kadalasan maraming lechon na nakikita. Dito po sa Nueva Ecija, hindi po kami nagpapahuli kasi syempre po may kanya-kanyang mga secret din po. Kami po talaga, since 2000 po, everyday po, ang nililechon po namin is 80 kilos po everyday na ganyan po kalalaki talaga kasi tanghali pa lang po, nauubos na po yung lechon dito sa amin. Kadalasan po, dalawa po yung sa isang araw nauubos yung 80 kilos. Pero depende po siya. Minsan po sa weekend nakakadalawa po. Sa weekdays nakakaisa. Pero 80 kilos po siya talaga. Ang tanghali po nauubos na po siya. May mga lutong ulam din po kami na niluluto tulad po ng mga sisig, mga Filipino recipe po. Meron po kami ng per whole lechon. Meron din po kami per kilo na nagda-dine-in. Sa isang kilo po, meron 1.1 po ang isang kilo. Tapos po sa kalahate is 550. And yung 1/4 po pang dalawang tao is 275. Kaya affordable din naman po kung dalawa lang po kayo. Pwede po yung 1/4.
Ang lechon po namin kasi is talaga, make sure po namin na crispy, malutong hanggang hapon. Marami po nagsasabi na kino-compare po na yung lechon po namin hanggang hapon po is malutong talaga siya. At yung sarsa po talaga ang isa sa nag-trademark din sa amin. Niluluto po siya 3 to 4 hours sa traditional way po ng pagluluto na diguling po siya. Tapos hindi po kami naglalagay ng tanglad. Kumbaga parang yung secret sauce lang po, mga toyo, ganun lang po na pampalasa. Sa mga gusto po makatikim ng Ponseng Lechon, dito lang po yan sa San Leonardo, Nueva Ecija. Malapit lang po ito sa Hino Tracking at marami pa rin po kaming lutong ulam na may nyo matitikman. Sinisigurado ko po sa inyo, pag natikman nyo po ang aming lechon dito sa Nueva Ecija, babalik-balikan nyo po ito dahil hanggang hapon po ito malutong pa. Yun po ang aming pagmamalaki. Napakasarap po nito. Kaya tara na po dito sa Ponseng Lechon ng Nueva Ecija.